Ito guys, ang resulta sa aking ano guys, welding guys. Vertical. Okay guys, abangan nyo guys. Thank you. Oh my God! Wow! Ano maraha? Hello guys, good morning. Ito guys, ang ballpen ko araw-araw guys. Ito ang buhay OFW guys. Ungad palagi.
Kamusta kayo dyan guys? Okay. Salamat sa iyong pagpanood sa aking premiere. Bye-bye. Kita-kita kayo. Sinong single mom dyan? Shout out.